barangay ng Malanday. Ito pong tulong na ito ay bahagi po ng tulong ng Rotary Club of Fukushima sa Japan. Iyon po ang ating sister club at ang Maranday Elementary School ng kanilang adopted school. So palakpakan po natin ang Rotary Club of Fukushima. Pakipagtulungan po ng Rotary Club of Marikina. Muli sinabi po ng ating past president na si Past President Fabi Canis. Magandang umaga po sa inyo. Kahit po sa maliit na paraan, kami po ay nakapagbigay ng konting saya sa inyong lahat ngayong kapanahunan ng Pasko. So ano man ang mangyari, tuloy pa rin po ang Pasko sa ating lahat. Maligayang Pasko po at isang mapagpalang 2021 sa lahat.